Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest sa ating panahon. Ito po ating weather analysis dito po sa bansang Pilipinas. Ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Disyembre 20 hanggang 22, 2021. At ito pong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, nakalampas na rin po ang super typhoon na si Ulat. Actually, dalawang beses po siya nagkaroon ng rapid intensification. Yung una, bago mag-landfall po sa may Surigao area, Surigao del Norte, Siargao, Dinagat area. At ito umabot ng 260 kph at humina nung bumabagtas siya ng Visayas at Palawan. Pagdating niya po sa may West Philippine Sea, paglabas niya po ng PAR sa may bahagi po ng Kalayaan Island Group, malapit na malapit, nandun sila sa ang Kalayaan Island Group na sa Southern Eyewall, ay nag-rapid intensification ulit itong bagyong si Ulat at umawat po ng 270 kph. Balik sa Category 5 at this is one of the two rare December super typhoons. Okay? So medyo nakaka-alarma kasi usually pag ganitong December, hindi na masyadong nag-form dyan. Because of La Nina, nakatulong din yan. Dahil pag La Nina, mas mainit ang karagatan po sa may West Philippine Sea. Kaya, isa rin yung factor na nag-trigger. Another one is because of climate change. Umiinit ang ating planeta. So, lalong dumadami po, lalong bumabilis. Okay, ang intensification nitong mga tropical cyclone. Minsan, 6 hours before landfall, ang bilis ng kanyang pagtaas. Gaya ni itong si Ulat lang, example lang, nung natulog tayo ng gabi, 150, paggising natin, 215 to 269, kanyang hangin. So, nakaka-alarming, okay? So, kailangan talaga tayo maghanda dahil sa ganitong sitwasyon ng panahon ng climate change ay patuloy magkakaroon tayo ng ganitong malalakas na bagyo. Nakakatakot pa, marami na yun umaabot ng 300 kilometro bawat oras ang kanyang lakas. Ngayong taon, nagkaroon 305 kph si Bising. Okay? Pardon me kung medyo mali yung pangalan, pero yun ang naalala ko. Okay? Ngayong April, umabot po siya ng 305, one of the strongest ever recorded for the month of, the strongest, okay? Ever recorded sa month ng April, na yung New Millennium. And, yun, medyo very worrying, okay? Last year, we have Rolly 315, tumama sa Catanduanes. Then, 2,000, marami ng mga 300 kph. Ang nakauna niyan, si Yolanda. Okay? O si Haiyan, noong November 8, 2013. So, it's really alarming. Importante po, maging resilient tayo, maghanda, makagawa tayo ng mga magagandang engineering typhoon-free designed houses. I mean, yung pag-design ng mga bahay, mga buildings ay typhoon-proof para hindi talaga tayo magkakaroon ng mga damage. At ang pinaka-importante dito yung paggawa ng mga high-tech na evacuation centers. Hindi yung mga yung condition ng tao, nakakaawa din pag meron tayong evacuation center tapos yung low-tech naman. So, kailangan natin ng high-tech na maganda, talagang safe na safe po ang tao. Ang dami natin magagaling ng mga architects niya, makaka-design ng mga magagandang mga typhoon-proof homes and buildings para maiwasan ng mga ganito. Okay? Wala tayong magagawa. Ulit-ulit po ito. Every October, November, December, every year, may mga ganito natin na yung mga lalakas na bagyo. So, mabuti yung maghanda po tayo. Okay? So, yan po ang short analysis natin na medyo alarming po ang nangyayari na yun sa ating tropical cyclone, mga bagyo. Lalo silang lumalakas. Although kumukunti, may problema pagdating ng last quarter, doon sila lumalabas. Okay? Let's hope and pray na sana for the next ilang taon, wag mo nang dumaan dito mga bagyo. But, importante handa po tayo. Okay, now proceed na tayo sa ating GraphSat. Maraming tatanong, mayroon daw panibago, bagyo na naman daw, super typhoon. Ang masasabi ko lang po sa inyo, mayroon po na yung panibagong LPA, okay, si 98W, dito po sa may south of Guam. At itong sama ng panahon na ito, ay ang good news, hindi po siya magiging isang malakas na bagyo, okay? Iyan yung latest na yun, galing sa mga computer models. Alam natin yan, nagbabago po yan.
every 6 to 12 hours, pumapalit ang data run nitong mga computer models. So, hindi pa maagang-maaga po ito, although 5 days to go, kasi Pasko daw darating. Pasko or 2 days after Christmas. So, ang good news dito, hindi po siya magiging malakas na bagyo. Posibleng, siguro mataas ng tropical depression, but sa latest na yon, baka malusaw po siya. O ma-maintain bilang isang LPA. At mamaya, papakita namin sa inyo yung tracking. But ang initialized tracking niya, pag ganito yung American model, dito siya. Tapos malulusaw po siya dito. But expect natin, bibigay ng mga malalakas na ulan po yan sa Mindanao. Dahil po panahon ng La Niña na yon, common po ang mga malalakas na ulan, above average po sa normal monthly rain record. Okay? Ang European model naman po, dito po siya dadaan. Natutunaw po siya sa may Celebes Sea, just north of Papua New Guinea. Okay? So, yan po ang magandang balita. Sana hindi na magbago ang model. Sana mawala po. Ang dahilan niyan, bakit siya bababa? Dahil po may bagong surge ng amihan na yun after Christmas. Actually, December 25, papasok na siya sa may Batanes, Babuing Cubao Islands. Papakita namin yan sa inyo in a while. Now, punta na tayo sa current situation. Ito po yung nagbibigay na yun ng mga paulan sa Cagayan Valley, Cordillera Region, at Aurora. Ito po ang shear line o yung tail end ng frontal system. So, nagbibigay na naman po dyan mga thunderstorms, isolated to widespread. So, mag-ingat po kayo sa mga landslide at flash floods. Okay? The rest of the Philippines ay okay ang panahon, except for dito sa Mindanao. Meron pa tayong another group of cloudiness o cluster of cloudiness. Magbibigay po ng mga thunderstorms at mga ulan. Ito po ang elongated na LPA. Elongated low pressure area. Hindi po siya pabilog, hindi ganito, tunay na LPA. Pag pahalang, surface trough po ang tawag dyan. Or you can also call it as a tropical wave. Yan tawag sa US, ng mga surface trough. So, elongated area of low pressure po yan, na wala siyang closed isobar, kundi hindi pa ikot yung kanyang atmospheric pressure. Okay, so magbibigay ng mga paulan yan sa Mindanao sa sunod na 24 oras. So, mag-ingat po sa mga pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag mayroon pong malakas na mga thunderstorm. Okay? So, ito naman po si Rai, si Odette. Yan po, nagiging isa na po siyang pahinang bagyo. Tropical storm na lamang po. At posibleng maging isang subtropical low pressure habang ito papunta sa may Taiwan at Japan. Baka malusaw pa nga. Okay? So, yan na po ang magiging dying moments itong bagyong si Rai at si Odette na nagbigay po ng 200 na casualty dito sa ating bansang Pilipinas. So, yan, nakakaawa po ang ating mga kababayan, lalo yung mga nasiraan. Okay? It's been 31 years since dumaan yung bagyong si Kuping with the international name Mike noong November 1990. So, syempre, 31 years, marami na dyan mga new generation, mga bagong henerasyon na hindi nakaka-experience kung gaano kalakas ang mga super typhoon. Kaya yung mga kababayan natin sa Surigao provinces, lalo na po yung mga dinaanan, Siargao, Dinagat, Southern Leyte, lalo na sa mga asin, grabe po ang pinsala na dinulot nitong bagyong ito. At sa Bohol at sa Cebu, gayon din po sa Negros. And huwag natin kalimutan, dinaanan din po ang Palawan, northern part ng Palawan. Kasama po, apektado po ng southern rain bands ang Puerto Princesa. So, wala pa tayo narinig masyadong reports, but in the next few days, sigurado ko meron yung mga reports na yan. Kinig na lang po kayo sa mga social media news reports, sa mga TV stations. Okay? Dito kasi hindi tayo nagpapakita ng mga pictures. More on the direct report tayo sa mga weather systems since gusto kong mas maiksi na ang ating mga videos. Okay? Huwag tayong tumatagal masyado. So, yan po ang fast animation. Ito po yung isang area of cloudiness. Ito po yung surface trough. At ito yung LPA. Makapansin nyo, nawala yung ulap niya. So, a sign na hindi pa siya healthy. Itong LPA C98W. At ito naman po yung shear line. Bibigay ng mga ulan sa Cagayan Valley at Cordillera Region. Ito naman yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. So, makikita po niyo dito yung mga
kaulapan dulot ng surface trough. Nagbibigay ng ulan na yon sa may Davao region at portion po ng Soxygen. At kung titingnan natin yung last track ng Asian agencies, yan po ang tracking ng bagyong Siray o si Ulat nasa labas ng PAR patungo sa direction po ng coastal areas ng Southern China at Western Taiwan na inaasahan malulusaw po yan at magiging parte po yan ang tinatawag nating subtropical low pressure. Okay, at ito yung rainfall accumulation forecast sa loob na 3 araw hanggang Miyerkules. Inaasahan pa yung mga ulan dito, thunderstorms route ng Shear Line sa may Cagayan Valley at Cordillera region. Samantala, ito nakikita ninyong violet line of colors. Ito po yung takbo ng panibagong LPA hanggang Miyerkules. Okay, and for the next 5 days ay aabot po siya dito. So, yan, bibigay po ng ulan sa Mindanao po yan, yung darating na Pasko. Maybe until 26 o 27 po ito dahil may bababa pong amihan. Ito po yung wind at pressure forecast mula sa European model. So, yan po yung bagyo. Ito yung LPA. At kung igagalaw natin, bukas, December 21, 22, ayan po, napakalit na LPA at bababa po siya at malulusaw po. So, 23, 24, and 25, all clear naman po sa Pilipinas. Kaya sa 25, pamaskong handog po ng amihan para sa Pilipinas ay lalamig ulit ang ating panahon. Ngayon kasi medyo mainit na naman dahil sa easterlies. Mahinang easterlies. Kaya, yan, medyo hindi masyadong nakaka-relax pag mainit ang panahon. So, December 26, ayan po, bababa po dito sa may eastern sections ng Northern Luzon, although sa atin sa Bicol, baka umabot din. Okay? So, 27, yan, bababa po yung amihan. 28, yan, medyo malakas ang hangin sa atin. Nasa 30 to 60 kph na naman. Gaya nung unang linggo ng Disyembre, meron tayong 5 araw na epekto ng amihan. So, baka bumalik na naman po after Christmas. During, hanggang katapusan po ng Christmas po yan. December 29, nandiyan pa rin po ang hanging amihan. So, this is better kasi pag mayroon tayong amihan, hindi nakaka-develop yung mga LPA. Usually, yung tracking nila, yung mapupush sila pababa, pumunta doon. So, nahihirapan po silang mag-interact kasi ang amihan ay malamig na tuyo at malamig na hangin. So, yan kalaban ng bagyo kasi ang bagyo ay medyo basa po na warm atmospheric water vapor. Ang kailangan yan, okay? Warm moisture para lumakas po siya bilang isang bagyo at pang-energy source din nila yan. Okay? So, yan muna ang ating latest. Okay? Ang importante po, huwag kayo maniwala dyan sa mga lumalabas mga fake news. Although, meron talagang LPA. Confirm na po yan. Namuo siya. But, no worries kasi magbibigay lang itong mga ulan sa Mindanao. Hindi naman siya nagpapakita magiging bagyo. But we will keep you updated for the very latest on that LPA na yung darating pong Miyerkules. Okay? So, hanggang sa muli, ito ulit si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po kayong lahat. Be #WeatherWiser. Be #TyphoonWiser. At again, maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. And don't forget to support our channel as well, YouTube. Okay, Mr. Typhoon.tv at ating Facebook channel, MrTyphoon.com at yung ating website, Typhoon2000.ph. At babalita ko po sa inyo na baka sa January ay may new look na ang ating website. Okay, new look and feel. Alisin na natin yung old look ng ating website. 2002 ba po yan? Okay, napakatagal na po. But it's time to change. Okay. And maghahanap rin po tayo mga sponsors para isuporta. Patuloy ang suporta sa ating website para may bigay ko sa inyo ng libre ang ating mga updates na kailangan po ng ating mga kababayan to supplement pag-asas data, mga bulletins para lalong makatulong sa iba't ibang Pilipinos. Okay?
So maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.